Isang ferry boat na bumabiyahe mula Jordan, Guimaras patungong Iloilo City nagkaaberya sa gitna ng dagat. Plastic na bumaras sa fuel line ng makina, hinihinalang sanhi ng engine trouble. May detalye si Daryl Marie Sarmiento ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Linggo ng umaga, March 19, mula Jordan, Guimaras at papunta sa Parola Wharf sa Iloilo City ang Jordan Ferry Boat 7 nang bigla na lang itong nagkaaberya sa gitna ng dagat. Sa eksklusibong video na ipinadala sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, makikita ang mga pabalik-balik na crew. Makikita na binuksan nila ang engine booth upang malaman kung anong problema. Makikita din ang ilang pasahero na nag-aalala habang ang iba naman ay may hawak na life jacket. Sa isa pang video, makikita na hinihila ng isa pang ferry boat ang nagkaaberyang ferry papunta sa Parola Wharf. Ayon sa nagpadala ng video, hindi raw ito ang unang pagkakataon na may ferry boat na namatayan ng makina sa gitna ng dagat at mabuti na lang daw ay maganda ang lagay ng panahon. Sinabi naman ng PCG at Marina 6 na wala silang natanggap na report ukol sa nasabing insidente matapos itong iparating ng GMA Regional TV 1 Western Visayas sa kanila. Kaya agad nilang pinatawag ang kapitan ng barko ng nasabing ferry. Ang obligasyon dapat ng master is once makaabot siya sa nearest port, mag-file siya sa marine protest. Within 24 hours, it should be under oath. I-file niya dito sa Philippine Coast Guard. Tapos, dapat kami i-furnish man kami sa copy sa marine protest. Kaya nagsumiti na ng marine protest sa mga nasabing ahensya ang kapitan ng barko na kinilalang si Alex Oquinto. How the incident happens, kung may mga derangement ang barko. Just dingambal niya na nag-stop ang engine because din-check sang chief engineer na along sa fuel lines niya may nag-stock up na plastic. Patuloy pa ang investigasyon ng PCG at Marina 6 kaugnay ng insidente. If they are found to be liable under Philippine Coast Guard regulations, then we will file appropriate charges. Ilang CPC cancel, the captain of the vessel maybe will recommend for cancellations ang iyang all officers there. So, depende sa degree. Sinubukan ng news team na makuha ang panig ng kapitan ng barko at ng Guimaras Island Transport Multipurpose Cooperative, ngunit hindi sila sumasagot sa mga text o tawag. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Daryl Marie Sarmiento nagbabalita para sa GMA Integrated News.